Higit 2 million rehistradong botante sa buong lalawigan ng Pangasinan binisita ng mga national candidates noong campaign period. Para sa detal, kasama natin Idol Joanna De Vera. Bantay Balota 2025 Midterm Election News Update. Nakailang beses binisita ng ilang senatorial candidates at party list nominees ang Pangasinan noong kasagsagan ng campaign period upang suyuin ang bawat botanteng Pangasinense. Tinatayang 2,156,306 na individual ang rehistradong botante sa lalawigan, dahilan upang ituring ika-4 sa mga vote reach na lugar sa Pilipinas. Mula sa mga motorcade, campaign rallies at pagtitipon sa iba't ibang bayan, kabilang sa mga inilahad na tututukan sa lalawigan ang sektor ng edukasyon, kalusugan, agrikultura at pangisdaan kung saan higit kilala ang Pangasinan. Samantala, patuloy din na sinuyod ng local candidates ang mga botante sa bawat bayan sa pagtatapos ng campaign period noong May 10. Kaugnay nito, nauna nang nagbigay paalala ang Commission on Elections sa voting hours, tamang pag-shade ng balota at mga regulasyon sa bisinidad ng voting centers. Umaasa naman ang mga Pangasinense na magbubunga ng magandang resulta ang halalan para sa mas ikaaangat at ikauunlad ng bansa. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.